Kamang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ikaw ang aking Ikapahama kaya ni Robert ang pagligtas niyang mag-isa kay Don Pepe at malalaman na kaya ni Carlos ang nangyari kay Lynette at Hardy. Magandang araw at eto na nga tayo sa ating pinakaabangang tagpo sa abot kamay na pangarap. Welcome to my channel. Please don't forget to like, comment and click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga videos. Samantala, nakarating na si Robert kung saan ang sinabing tagpuan nila ni Balahadja at dala niya na ang malaking halagang pera para sa papay niya. Bago siya pumasok sa isang palengke ay tinawagan ni Giselle si Robert para sabihin na susunod sa kanya si Giselle. Ikinabahala naman ito ni Robert at sinabihan niya si Jill na ate, ano ba, gusto mo bang mapahamak si papa? Sabi naman ni Giselle kay Robert, makinig ka muna sa sasabihin ko, hindi ako magpapakita doon. Doon lang ako sa kotse, maghihintay ako sa parking lot. Hindi mo maaari sa akin na magantay lang ako dito, baka mamatay ako sa anxiety. Sabi naman ni Robert, magtiwala ka lang sa akin ate. Ang sabi naman ni Giselle, naniniwala ako sa iyo pero hindi ako naniniwala sa mga criminal na yon. Baka mamaya may gawin pa sila sa iyo. Basta andun lang ako sa labas at kung kailangan mo ako, sabihin mo lang at dapat i-update mo ako lag lagi. Sumang-ayon naman si Robert at nagpasalamat siya kay Giselle. Ipinaalala naman ni Robert kay Giselle na basta huwag kang tumawag ng mga polis at nangako naman si Giselle na hindi siya tatawag ng polis at sinabihan niya si Oben na mag-iingat siya, at ibinaba niya na ang tawag at agad na umalis si Giselle para sundan si Robert. Samantala sa so parking lot ng East Ridge na susasakyan ni Doc Lindon si Annalyn, nag-aalala si Annalyn sa gagawin ng kanyang tatay Robert. Napansin naman ni Doc Lindon si Annalyn na wala limang iniisip niya, kaya nagtanong ito kung okay lang siya. Sabi ni Annalyn kay Doc Lindon, hindi Doc eh, pupuntahan kasi ni tatay ang mga kidnapper ni Lolo para ibigay ang ransom. Ikinagulat naman ni Doc Rindon ang sinabi ni Annalyn kaya nakiusap si Annalyn kay Doc Rindon na huwag siyang magingay. Nag-alala kasi ako para kay tatay. Paano kung anong mangyari sa kanya? Paano kung may gawin sa kanya dun? Hindi naman kami pwedeng tumawag ng polis kasi baka mamaya ay patayin nila si Lolo Pepe kapag tumawag kami ng polis. Hindi alam ni Annalyn kung anong tunong ang gagawin niya para hindi ikapahamak ng tatay Robert niya ang pagsakripisyo ng sawili niya para maisalba ang kanilang Lolo Pepe. Pinalakas naman ni Doc Lindon ang loob ni Annalyn na walang masamang mangyayari kay Doc RJ at maliligtas niya ang lolo mo. Maniwala ka sa akin na kaya niya. Ayaw naman magpakante ni Annalyn dahil kung ang lolo niya nga ay kinidnap nila baka mamaya ay ganun din ang gawin nila kay tatay. Kaya nagpasya si Annalyn na sundan niya ang tatay Robert niya at dali-dali itong lumabas sa sasakyan ni Doc Lindon. Hinabol naman ni Doc Lindon si Annalyn para pigilan niya ito. Sabi ni Annalyn kailangan kong bantayan si tatay. Ikinatakot naman ito ni Doc Lindon at sinabing ka delikado dun. Hindi nang papigil si Ana din dahil hindi pwedeng mag-isa ang tatay Robert niya. Kailangan niyang samahan ito. Pinakiusapan niya si Doc Lindon na huwag niya itong sasabihin sa nanay niya. Pinigilan naman siya ni Doc Lindon para sabihin na sasamahan niya na ito. Ikinagulat naman ito ni Annalyn at bigla siyang natigilan dahil may nakis nakita siyang taong nakamasid sa kanya at bigla siyang tinawag ni Doc Lindon para umalis na. Samantala sa di kalayuan ay may nakamasid pala sa mga galaw ni Annalie ng mga tauhan ni Moira at nakuhanan sila ng vid ni Doc Lindon habang naguusap. uusap Ipinadala naman ang tauhan ni Moira ang video para ipaalam nito na susundan nila si Robert. Kaya ikinagalit naman ito ni Moira. Samantala sa bahay ni Lynette, pinagbihis siya ni Dax dahil alis sila para pumunta ng bangko. Naitanong ni Lynette kay Dax kung sino ang nag sa kanya dahil narinig niya ito. Nainish naman si Dax at sinabihan siya na, Anong ang pakialam mo? Kahit naman sabihin ko sa iyo ay hindi mo din siya kilala, pero matagal ka na niyang minamanmanan ang bahay mo. Sinabihan siya ni Dax na ayusin niya ang sarili niya, kaya walang nagawa si Lynette kundi ang sumunod na lang. Maya, -maya ay tumawag kay Dax ang kasamahan niya at tinanong ni Dax kung nakarating na siya, at pinili na niya ito na gawin niya lang na ang pinapagawa sa kanya ang bantayan si Harry dahil dinala nila ito sa isang lugar at antayin niya ang tawag nito sa kanya kung ano ang gagawin nila kay Harry. Sa kabilang dahaw naman habang nasusasakyan si Moira, at papunta na siya sa lugar kung saan nila dinala si Don Pepe. E eh, tinawagan niya muna si Balahadja at tinanong kung ano na ang balita. Sa bata niya, na kung nagawa niya na ang inuutos niya kay Dax, sabi naman ni Balahadja kay Moira na huwag mag-alala, magaling yon at nakausap po na siya. Sinabi niya na tapos na at pupunta na siya dito. Nagaanala si Moira dahil baka sa kanya matrace ang ginawa ni Dax kay Rinette, dahil kapag nalaman ni Carlos na siya ang Michael Luan at paka na, tiyak na ikagagalit ito ni Carlos. Sabi naman ni Balahadja na walang matitrace kung walang ititrace, magaling si Dax huwag ka masyadong kabahan madam, dahil lahat ng ipinagawa mo ay walang makakaalam. Sabi naman ni Moira kay Balahadya, siguraduhin niyo lang na hindi tayo susabit sa bata mo dahil kung hindi ay pare-pareho tayong pukulutin sa kulungan at ibinabangya na ang telepono. Samantala sa lugar kung saan kikitain ni Robert ang mga kidnappers ay nakarating na si Annalyn at Doc Lindon. Kinakabahan si Annalyn para sa tatay Robert niya dahil hindi niya alam kung saan ito kaya tumayo muna sila sa isang tabi para hanapin nila ito. At maya maya ay dumating si Nurse Karen at Ivan na nakasuot na pang disguise para hindi sila makilala. Nagulat naman si Annalyn nang makita ang dalawa kung bakit ganun ang suot nila. Sabi ni Nurse Karen kay Annalyn sabi ni Doc Lyndon kailangan mo daw ng rest ba kaya eto kami. Natawa naman si Doc Lyndon sa dalawa sa nag itsura ng mga ito kaya ipinaliwanag niya kay Annalyn na tinex niya ang dalawa para sumunod at para may makasama sila dahil mas maigi na kasama nila ang dalawa. Kaya sinambihan ni Annaline ang dalawa na talasan nila ang mata nila para makita nila ang tatay Robert niya habang nasa isang sulok sila na nag-aabang sa posibleng mangyari. Sa bahay naman ni Lynette ay nakabihis na ito at dali-dali siyang pinasakay ni Dax sa loob ng sasakyan. Nang maya maya ay ang sasakyan ni Carlos at nakita niya ito nung ng sasakyan at biglang nabanggit niya ang pangalan ni Carlos at narinig ito ni Dax at sinabing yan ba ang asawa mo? Habang si Carlos naman ay bumababa na sa sakyan at nakita niya ang kotse ni Harry na ipinagtaka niya kung bakit ito nandito. Agad naman pumasok si Carlos sa loob ng bahay at nakita niya na magulo ito. Agad niyang hinanap si Lynette sa taas pero hindi niya ito nakita. Piglang kinabahan si Carlos dahil alam niya na may nangyari hindi maganda sa bahay niya at nawawala si Lynette at Harry. Agad niyang tinawagan si Regan at tinanong kung nakita sila ni Harry. Nabanggit naman ni Regan kay Carlos na magkasama sila kagabi ni Harry sa bahay ni Tita Lynette niya. Pero pagkatapos ay hinatid siya nito at naitanong ni Regan kay Carlos kung may nangyari po ba kay Harry. Kinabahan naman si Carlos at sinabi niya kay Regan kung bakit na andito ang sasakyan ni Harry sa bahay nila pero wala naman siyang nadat na natao. Ikinagulat naman ito ni Regan dahil baka nagkatotoo ang hinala niya kagabi na iba ang nararamdaman niya sa bahay nila nila. Kaya, ipinagal nila ito ni Regan. Tumakbo si Carlo sa labas ng bahay pero huli na dahil nakaalis na ang susakyan ni Dax tangay si Lynette. Samantala, nakarating na si Robert sa lugar kung saan niya kikitain si Balhaja. Nakaupo lang siya habang nagaantay ng tawag si Robert mula sa mga kidnappers. Maya maya ay tumawag ito sa kanya at sinabi niya na andito na ako sa lugar sa sinasabi mo at dala na ang pera. Walang kaalam-alam si Robert na si Moira lang ang kausap niya sa kabilang linya at nagpapanggap lang ito ng boses lalaki. Habang kausap niya si Moira ay nakabantay ang mga tauhan niya sa paligid at nakikita siya ni Moira sa monitor habang kausap niya ito. Sabi ni Moira parang nagbago ang isip ko dahil hindi ka sumunod sa mga sinabi ko sayo. Ikinagulat naman ito ni Robert at bigla niyang nakita ang isang sniper na nakatutok sa kanya at sinabihan siya ni Moira kung ko na lang kaya ang tatay mo at ikaw habang tinitingan na siya ni Moira sa monitor. Natakot si Robert at sinabi niya dito na tumupad naman ako sa usapan natin at dala ko ang isang daang milyong piso na hinihingi ninyo, hindi ako magsusumbong sa mga pulis. Nagmamakaawa si Robert sa kausap niya na palayain niya na lang ang papa niya at kakalimutan nila ang nangyari basta ibigay lang nila ng buhay at ligtas si Don Pepe. Tuluyan na kaya ang papahamak din si Robert? Ano ang gagawin ni Carlos ngayong alam niya na nawawala si Lynette at Harry? Mailigtas kaya ni Annalyn ang tatay Robert niya? Yan ang ating pakaabangan dito lang sa abot kamay na pangarap. Huwag bibitiw at huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po and God bless.